guys. Hi guys. Finally, gagawin ko na ang ating first ever mukbang theory. Mukbang theory. Yes. Guys, excited na kayo. Ang kakainin natin ngayon guys ay isang Korean food. Wala tayong chopsticks. Mas maganda sana kung gagamit tayo ng chopsticks. But since we don't have chopsticks, so we're just going to use spoon and fork. And I'm super excited guys. Kasi nga, taste test na din ito. Kasi it's going to be my first time to try tteokbokki! Opo, tteokbokki po. So, tteokbokki. Meron tayong kimchi. And yung drinks natin. Chupa chups. Strawberry. I can't believe I'm doing this. Kaya, wow, naka-black, diba? Mostly sa mga mukbangers na nakikita ko guys, they're wearing black. So, dark colors. Hindi ko alam kung bakit, pero kinaya ko na lang sila. Kaya, I am wearing black for today. So guys, let's try this. Kasi ang bango-bango niya guys. Pero syempre, mas bango pa rin yung kimchi guys. O, diba? So, first, bubuksan lang natin ang ating drink. Oh, diba? Parang true. Ay, ano yan? And syempre, I'm going to use my steel straw. Save the turtles. Use reusable straw. Ito yung tinatawag nilang fish, ay hindi fish cake, rice cake. See? Ngayon lang guys, saglit lang. I'm back. So, ganun pala yung lasa ng rice cake. Kaya pala, sinasabi nilang, ang chewy. Yummy. Chewy na siya guys. Kung nakakain na kayo ng palitaw, parang ganun. Ito naman, ito yung fish cake. Ito siya guys, ang fish cake. Hindi siya, fish cake siya guys, hindi siya, ewan ko, gawa siya sa isda. Seafood. Yung lasa niya. Kalasa ng tempura. Yun guys. Kalasa ng tempura. Tempura talaga. May cheese oh. Sayang wala akong mozzarella cheese. Quick melt lang to guys. O diba? Parang true. Sila lang bang may gawa ng noodles? Actually, kanina, pagka-open ko, yung amoy niya, parang instant noodles. Pero, yung lasa niya, parang yung ginawa talagang noodles. Yun lang.
kimchi. Mm. Mm. Pansin ko parang ang konti lang ng rice cake. Mas marami yung noodles, guys. Ang alam ko, customized tong pag nilagyan mo ng noodles, ramen. Kasi ang alam ko talaga, pag tteokbokki, rice cake, fish cake, tapos sausage, mga ganon. Ito, ibang sa kanila. Actually guys, plano ko talagang gumawa ng sariling tteokbokki. Kaso, walang rice flour. Yung lasa niya, manghang. Medyo lang ha. Medyo manghang lang. Saglit ulit guys. Babalik ko. Let's continue. So yun ang sabi ko. Gusto ko sanang gumawa ng sarili kong tteokbokki. Kaso wala ko rice flour. Egg. Search Halloween song the finger family. Super simple YouTube. Search super simple Halloween the finger family. Ba't ang daming noodles? In the bed YouTube. Masarap naman siya, pero feeling ko napakarami ng noodles. Tempura oh. Search Fish cake, tempura lang pala. First time ko yung minima to. Masarap siya. Alam nyo guys, hindi nyo I'm alam. here to help us. May fried chicken pula ako dito. Isang perasong fried chicken lang. Masarap siya pero feeling ko masyadong maraming noodles. Okay lang yung anghang niya. Malahap naman siya. First time ko lang talaga makakain ito. Dahil wala akong masyadong may compare na pagkain. Except lang sa noodles, tempura, palitaw. Masarap talaga si kimchi. Yun ang sabi ko. Actually, kakain lang talaga tayo ngayon guys. Wala akong mga maisip. Orange. Actually, may nagsuggest sa What akin. is the orange one? May mga nagsuggest.
Pero parang hindi ko magagawa yun ngayon. Maybe sa susunod na natin ng mga video. Gagawin ko yun. Kasi yung isa about makeup. Sabihin ko na lang kung sino. Shoutout na lang sa student ko, si Romeo. Sabi niya dapat parang challenge daw kasi pag nagmumukbang, nagme-makeup. Kaso wala akong makeup, guys. Lipstick lang talagang alam ko at kilay. Yun lang. Maybe next time gagawin ko yan. Pag magkakaroon ako ng mga makeup. Kasi promise, wala talagang makeup. Siguro nung college, may mga ilan lang na makeup ako. Kasi ginagamit namin yun pag nagpa-perform kami. Yun, expected na ikaw na magme-makeup sa sarili mo. So, dapat may gamit ka. Pero nung nagtrabaho na ako, guys, wala, hindi na ako nagme-makeup. Promise. May times lang na feel ko mag-lipstick. Pero nung nagturo ako sa isang universidad sa Cagayan, yun, natuto talaga akong somehow maglagay ng makeup. Kasi required talaga that you should look good. Pero nung sa first, hindi. Dugyot ako nun, guys. Super. Hindi naman dugyot. Natural lang. Shoutout nga pala sa aking husband. Thank you, Moy. Siya po nag-sponsor ng pagkain ko ngayon. Pero, nung nagpa-pull ako, isa actually siya sa nagsabing, no. Kung magmumukbang ba ako. Sabi niya, no. Going back, sabi niya nga, mahang pala yung kasi yung ako. Sabi ng husband ko, no. Kasi nga, sa lahat ng sumagot doon, ng no, siya lang kasi ang may alam na maniwala man kayo sa hindi. Ang dami ko pa sinasabi no. Opo. Siya lang po talagang paulit-ulit. Siya lang talaga kasi ang may alam na nagda-diet ako. Opo, nagda-diet po ako. Kaya nakakatawa kasi napaka-ironic. Nagmumukbang ako ngayon, guys. Samantalang nagda-diet ako. Pero sabi ko sa kanya, okay lang. Hindi naman araw-araw. Tsaka, basta guys, ito ba yung mukhang magda-diet? Pero, guys, yes, mukbang ito. Pero ayoko rin naman pilitin yung sarili ko, diba? So, okay mo galala. Pag nabusog ako, hindi ko talaga ito uubusin. Yun lang. Pag nabusog ako. Sarap siya, guys. Yun ang sabi ko. Mas mahirap pag may kimchi, guys, kasi parang pampawala ng umay. Ewan ko lang ha. Pero yung ano niya, talaga, yung noodles niya talaga. Parang homemade. Panalalasahan ko pa kasi yung flour. The best talaga sa kimchi na ito. Ang kimchi na ito ay gawa ni Kimchi CDO. Yung mga taga CDO, napakaswerte niyo po na meron kayong kimchi CDO. Promise, masarap yung kimchi nila. Hi. Apple. Guava. Pine. Apple. Guava. Diyan ko sa lahat ng nagmumukbang. Ako yung pinaka-failed. Pinaka-pangit na magmukbang. At least, diba, hindi na ako parang
Hindi ko alam ng tamang term. Basta sa amin, hindi na maignorante ang tteokbokki. Pero gusto ko mag-try pa ng ibang stores na nagbebenta ng tteokbokki. Or gusto ko talagang gumawa ng sarili kong tteokbokki. Coconut guava. Gusto ko. Pero guys, I'm full. Kung konti pa lang yung nakain ko. Konti lang ba? Mas kimchi. Ubusin ko to. The best to guys. Okay na sa akin kahit kimchi lang yung ulam ko. What's the color? Ulam. Search 23, 10 little 04. Hey Siri, what's the 1 billion? 1 second. So guys, sorry if hindi ko na-reach yung expectation nyo na mauubos ko talaga to. Timer, second. Siguro kung hindi ako nagda-diet. Eh, bakit ko ginawa ito? Bakit ko ginawa? Eh, nagda-diet naman pala ako. Bakit? Nakablock pa naman ako. Feeling mukbanger ng mukbanger. So guys, again, hindi ko na siya uubusin kasi busog na po ako. Gagawa na lang siguro ako ulit ng iba pang mukbang videos. That's it guys. Ah, nga pala. Nabili ko to tteokbokki sa halagang 295. Ito naman si Chupa Chups ay 70. May pa candy pa sila. Strawberry at saka lemon candy. Sana ako nag-order nito guys. Nona, chill, and grill. Actually, marami pa silang mga Korean foods guys. So, kung gusto nyo i-try, try nyo nga guys. And meron din silang mga samgyeopsal, mga ganun. Sa Cagayan, ang daming mga Korean stores dyan, di ba? Nakakaingit lang. That's it for my first ever mukbang theory video. Tumatawa yung anak ko. Thank you so much for eating with me. I promise, mas gagalingan ko pa next time. Bye-bye for now. See you sa next video. Bye-bye. Hindi abot ng kamay ko guys.